Ang Philippine Air Force ay mayroong attack helicopter acquisition project kung saan pinagpilian nila ang mga United States-made na AH-64E Apache, AH-1Z Viper at ang Turkish-made na T129 ATAK. At sa mga pagpipiliang ito, pinili ng Philippine Air Force ang T129 ATAK Helicopter ng Turkish Aerospace Industries. Kaya't sa videong ito mga idol ay pag-uusapan natin ang T129 ATAK Helicopter ng Philippine Air Force. Pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Upang i-improve ang kanilang combat capability, lalong-lalo na sa ground support and strike missions, ang Philippine Air Force ay itinulak ang acquisition para sa mga attack helicopters para sa kanilang premier attack unit na 15 Strike Wing. Sa kasalukuyan, ang Philippine Air Force ay mayroong fleet ng mga MD-520MG Defender Light Armed Helicopters na malapit na ring magretiro at kailangan ng palitan. Nauna nang sumubok ang Philippine Air Force na palitan ng mga ito ng Augusta Westland AW109E Light Armed Helicopters, ngunit hindi nga po ito sapat, kaya nagdesisyon ang Philippine Air Force na bumili ng purpose-built attack helicopters kahit na mas mahal ang mga ito. Ang end user ng proyektong ito ay ang Philippine Air Force 15 Strike Wing, kung saan makakatanggap sila ng 6 na units na may budget na 13.8 billion pesos. Ito nga po ay parte ng Horizon 2 phase ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program, at ang acquisition mode ay gagawin sa pamamagitan ng government-to-government deal kasama ang Turkish Ministry of Defense. Ang winning proponent para sa proyektong ito ay ang Turkish Aerospace Industries, kung saan magdi-deliver sila ng 6 na units ng mga T129B attack helicopters, pati na ang mga integrated logistics support, technical support at training. Nang pirmahan ng Department of National Defense ang kontrata kasama ang Turkish Aerospace Industries, ay inilabas na rin ito ang notice to proceed at 15% initial payment para sa proyektong ito. Nung una ay nahihirapan pang matuloy ang acquisition project na ito dahil nagkakaproblema sa pag-export ng mga makina na gagamitin ng mga attack helicopters na ito. At dumating pa nga sa punto na aatras na sana ang Pilipinas at hindi na itutuloy ang proyektong ito dahil nasasayang lamang ang oras kakaantay kung magkakaroon ba ng mga makina ang mga T129 attack helicopters. Ngunit nito nga lang pong May 2021 ay nagkaroon ng himala dahil ang US government ay nagbigay ng green light para sa export license upang makapagbenta ng mga LH-Tech engines sa Turkish Aerospace Industries na gagamitin para sa T129B attack helicopters na para sa Philippine Air Force. Ang delivery para sa unang 2 helicopters ay ngayong November 2021, habang ang susunod na 2 naman ay sa February 2022 at ang huling batch ay sa 2023. Nitong May 2021, ang Philippine Air Force 15 Strike Wing ay nagbigay ng confirmation sa kanilang official Facebook page na sila ay magpapadala ng mga piloto at technician sa Turkey simula May hanggang August 2021 para sa training at preparation ng T129B attack helicopters. At nito nga lang pong August 1, ang team ng Falcons na pinadala sa Turkey upang mag-training para sa T129 attack helicopters ay malapit nang umuwi sa Pilipinas. Nito lang June 2021 ay namili ang Philippine Air Force ng mga rotary attack pilots, aircraft mechanics at weapon specialist mula sa 18 Falcon Attack Squadron ng 15 Strike Wing at ipinadala sa Turkish Aerospace Industry Facility sa Ankara, Turkey sa loob ng 3 buwan simula May hanggang August para sa training ng T129B attack helicopters. Sa budget na 13.8 billion pesos, ang Philippine Air Force ay gusto ng dedicated ngunit affordable na attack helicopter upang palakasin ang kanilang Scout Light Attack Helicopters tulad ng MG-520 Defender at AW109E na ginagamit sa counter-terror at close air support operations. Ang Philippine Air Force Technical Working Group o TWG at Department of National Defense o DND ay alam kung paano balansehin ang mga bagay-bagay base sa praktikal na pangangailangan at hindi sa kagustuhan. Kaya't ang Philippine Air Force Technical Working Group ay pinili ang Attack T129B attack helicopters para sa Philippines Attack Helicopter Program.
dahil kaya nitong i-offer ang kaparehong efficiency at mas affordable lalong-lalo na sa practical cost per flight hour kumpara sa mga US-made na AH-64E Apache at AH-1Z Viper attack helicopters. Dahil mahirap nga naman mga idol na bumili at mag-operate ng mga mamahaling aircraft na mas marami pang oras sa aircraft hangar kumpara sa operations dahil sa military budget issues. Ang mga bagay na dapat ikonsidera sa pagbili ng mga attack helicopters ay ang aircraft practicality, Philippine Air Force annual budget, aircraft maintenance cost, fuel consumption, at iba pang mga expenses tulad ng flight training, mga aircraft na ino-operate ng 15 strike wing, at marami pang iba. Ang T129 ATAK ay isang multi-role version na equipped ng leading-edge electronic warfare systems. Ito ay twin-engine, tandem seat, multi-role all-weather attack helicopter na nakabase sa Agusta A129 Mangusta platform. Tulad ng A129, ang Turkish T129 ay powered din ng dalawang Rolls-Royce Honeywell LH-Tech CTS-800-4A turboshaft engines na nagge-generate ng 1,361 SHP. Ang T129 ay kayang patakbuhin sa bilis na 269 km per hour at kayang mag-hover out sa ground effect ng 10,000 feet. Ito ay may endurance na tatagal ng 3 oras at may maximum range na 303 nautical miles. Ang T129 ATAK ay isang dedicated attack helicopter na mas maliit at mas magaan kumpara sa kanyang mga competitors tulad ng sa Russia na Mi-28 at sa Estados Unidos na AH-64E Apache at AH-1Z Viper attack helicopters. Ang misyon ng 15 Strike Wing ay mag-conduct ng tactical air operation upang suportahan ang units ng Armed Forces of the Philippines. Mga idol, sa pagdating ng mga pilotong Pilipino mula sa Turkey ay ilang buwan na lamang ang bibilangin at darating na rin ang unang batch ng mga T129 attack helicopters. Ang mga helicopters na ito ang magpapalakas sa Philippine Air Force at siguradong pupulbusin nito ang mga terorista sa ating bansa. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!